kabayan, kung tayo pong mga tao ay mas masaya kapag merong mga kasama sa buhay, abay, ganun din po ang mga alaga nating hayop na katulad nito. Lalo na po ang mga kambing at tupa na itinatawag na herd animals. Atin pong ibibida ngayong linggo ang mga tupa at kambing, pati na rin po ang kwento ng ilang mga nag-aalaga nito dito po sa Tarlac. Nasa 2 dekada na ang halos 2 at kalahating ektaryang lupain na ito ng JSJ Goat Farm dito sa Gerona, Tarlac. Binata pa lamang ang may-ari nito na si Jeffrey Lim nang nakitaan niya ng potensyal ang pag-aalaga ng mga kambing. Ay bakit po kambing naisipan niya? Well, kung papansin niyo po, Sir Noli, no, dito sa Tarlac going north, talagang goat eater. So doon kami nagsimula. Opo, so mahirap maghanap before ng mga kambing, kaya nagsipa namin mag-alaga rin. Yung paghahanap namin ng kambing, doon po nagsimula na, uy, pwede rin pala kami mag-alaga mismo. Dahil industrial engineering ang tinapos ni Jeffrey at wala siyang gaanong nalalaman tungkol sa livestock farming, sinubukan muna niyang mag-alaga ng 6 na kambing. Sa sobrang wala akong background sa pag-aalaga ng hayop, sabi ng taga-alaga ko, sir, kailangan natin ng male. Eh, sabi ko, buntis na yung mga yan, hindi kailangan. Ganun talaga, totally walang ka-idea, no? Siyempre sabi niya, pag nanganak, kailangan naman ng male. Nakapasyal kami sa Central Luzon State University. Kami nakuusap kami ron, staff siya ng Bureau of Animal Industry. Sabi niya, oh, gusto mag-apply ka ng multiplier farm. We have a dispersal program for those goat enthusiasts. So, no, nag-apply kami. And they gave us a few number of goats to start with. So from there, hanggang sa gawin na naming full-time bread and butter ng, ng farm. Ano itong bakante na to? Yan po yung mga itong nauna namin kulungan before. Ganyan sila, maliit lang muna. Nagsimula dito kami. Nagsimula? Opo. Mula sa isang munting kulungan, nasa 12 na ngayon ang goat houses na kanilang naipatayo sa farm. Iba-iba na rin ang breed ng mga kambing na kanilang inaalagaan dito. Nariyan ang Boer goats, Anglo-Nubian at saanin. Ito yung ginagatasan? Ginagatasan po. Mamela ba yan? Yeah. Mulberry. Mulberry. Para sa silkworm. So bawat halaman, meron din parang gamot sa kanila? Kanya-kanya pong sustansya, nutrients na nakukuha nila. Para masigurong sapat ang sustansyang nakukuha ng mga alagang kambing ni Jeff, Himalayan salt ang asin na binibigay niya sa kanila na parang candy. Maalat? Maalat po. Imported? Oo. Wow. Magkano isang ganun? Nasa naglalaro po ng 75 to 100 pesos ito per isang kilo. Ganito? Opo, per kilo po. Anong klase ng damo ang nagpapagatas naman sa kanila? Yung po mga tinatawag natin mga legumes like mulberry, madre de cacao, ipil-ipil, indigofera, yung mga legumes po. Wala kayong nababanggit tungkol sa malunggay? Trinay po namin, which is very, very good. Oh. Ang problem lang po namin sa malunggay is napakakunti ang makukuha ng dakon to supply them. Nang dumating ang pandemya, kinakailangan ni na Jeffrey na mag-isip ng alternatibong pagkain para sa mga alagang kambing. Kagaya na lamang ng dayami ng palay. Hindi kami makalabas, so naharap po ng mga checkpoint. Sinubukan namin pinakain. Kumakain naman sila, pero hindi sobrang gusto, but they were able to survive. So ayan, niretain na lang namin sila para lang masanay. Anong buhay ng kambing hanggang ano? On the average po dito sa amin, umabot sila ng mga 6 to 7 years old. It's very okay pa. Pero 7 years old and beyond, medyo dyan na nag-i-start na sa medyo tumatanda na. Pag nanganak, medyo mahirap ng patabain. Anong gagawin nyo? Pinaalagaan pa naman natin, mahirap pong mag-ipon ng breeder. Hanggang sa kaya pa nilang manganak, minimaintain pa po namin sila. Saan maabot sila 10 years old, 11 years old. Mga tao na nag-iisip na mag-alaga ng kambing, anong may papayo mo? Well, unang-una po siguro, dapat may hilig sila sa pag-aalaga ng hayop talaga. Ano? Kasi may oras sila pati? Oo, oras po kasi ang pag-aalaga ko ng kambing, hindi nag-alaga ka ngayon, may pera ka kaagad makukuha eh. Maliban sa mga kambing, meron na ring mga alagang tupa si Jeffrey. Sa ngayon, mga 600 na ang bilang nito sa JSJ Goat Farm. Anong pangalan itong lahi na ito? Dorper breed po. Meat type din po sila. Karne? Karne. Ano to? Pinadadami na lang natin o ano? Pinapadami po natin. Tapos yung produce po nila mga lalaki, yan po yung binibenta natin ng for slaughter po. At the same time, yan din yung mga nililitsyon natin na tupa. Dito na. Ano eh, barako? Opo, barako. Naiba talaga, no? Lahat yan, isa lang ang barako? Yes. Bo, grabe o. Meron siyang 20 hanggang 25 na asawa. Kaya. So walang pagkakaiba ang kambing at saka tupa? Sa pag-alaga po wala. Sa pag-alaga, pati sa pagkain? Opo. Actually, mas mabilis pong alagaan ng tupa kaysa sa kambing. Bakit? Mas hindi po sila nagkakasakit. Saka mas matibay sila. Mas matibay ang tupa? Opo. Sa karne, nagkakaiba lang? Mas malaman po yung tupa. Sa gatas? Mas malakas pa rin maggatas ang kambing. Pagkatapos libutin ang mga alaga, sunod naming pinuntahan ang kanyang milking facility. Aba eh, sakto naman. May mga ilang inahin na kailangan ng maglabas ng kanilang gatas. Ang una po, parang nililinis muna namin para lang ma-hygienic siya. Pampunas ng dede. Tarik yun. Tuturo po namin sa inyo kung paano i-manual. Sorry. Ito muna-una, di ba? Yun. Dami pa. Sa isang kambing mo, mga ilang oras na bago maubos? Ilang maubos? Usually po, mga 5 minutes. 5 minutes per goat, no? Mano-mano. Maliban sa manual na pagkuha ng gatas, sinubukan din natin ang paggamit naman ng makina. Mabilis nga pag machine, ano? Opo. Saka nakakatuwa po, mapapansin niyo, paliit ng laman niya, opo. Sa araw-araw ba ang pan? Opo, everyday po. Nakakailang kambing kayo? Everyday po namin, mga 5 batches kami ng 10 heads. So about 50 heads a day. 50 heads? Opo. A day? A day. Tapos sa isang kambing po, nakakuha kami, it ranges from 500 ml to 2.5 liters. Nakikiliti siya, oo. Pang milk. Siyempre, hindi pwedeng hindi natin matikman ang gatas ng kambing na sariwang-sariwa nating hinango mula sa mga alaga ni Jeffrey. Masarap to kung naka-refrigerator. Parang templado na. Pero kung ito'y ano, sa refrigerator, sarap siguro. Pero pinaprocess nyo, niluluto pa? Opo, pinapasteurize po. Pag sila pinasteurize, ang ibig sabihin nun? Parang pinapatay po natin yung good, bad bacteria, tapos iniiwan natin yung good bacteria. So ito pong ginatasan ko kanina, ang tawag dito ay sa anim breed from Australia na talagang dito sa farm ay panggatas lamang ito. Hindi ho ito pangkarne. Kaya kung napapansin ninyo, hindi ho siya mataba, medyo may mga buto-buto dahil ang kanila hong pagkain ay diretso lamang na panggatas. At yun yung ginagatasan ho ito mga ito. Kumbaga sa kung ginagatasan, ano? Parang pangit-pangit, no? Ginagatasan lang ho sila. Nakakagawa na rin ang farm ni Jeffrey ng iba't ibang produktong kagaya ng pasteurized milk at cheese na tinatawag na kesong puti. Let's drink to that. Okay lang. Parang may asukal pero wala. Kaya purong-puro ito. O may pandesal. Pwede po yan sa mga ano, lactose intolerant. Ito, ang malakas dito, yung mga schools, yung mga bata. Tapos dahil po pandemic, wala po talaga bumili. Nawala yung mga bata. Kasi magdalang inumin naman yan, no? Wala naman, hindi siya maanggo. Ang maganda nito, pwede mong baunin, ano? Meron ka lang cooler. Pinatikim din tayo ni na Mr. and Mrs. Lim ng kanilang gawang roast lump na mula naman mismo sa kanilang mga alagang tupa. Ito ang karne ng tupa. Sarap ito, may kanin. Patuloy ang pagpapalawak ng negosyo ni na Mr. and Mrs. Lim sa paglipas ng panahon. Sino ang mag-aakala na ang nooy 6 na kambing lamang ay aabot na sa ganitong kalaking negosyo? Ang kwento ng goat farm na ito ay patunay na kung gusto, maraming pwedeng paraan. gaano man ito kahirap o kaimposible. Ang sunod naming sinadya ay ang mga tupa sa Aburidwaan Livestock Farm dito sa La Paz, Tarlac. Welcome nyo si Kabayan. Yeah. Come on, come on, come on. Ayun si Kilua, yung breeder natin. Narabik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ako nga po pala ang inyong ka-ship o ka-agri Brother Yusuf Lopez, kasalukuyan pong presidente ng Talak Muslim Converge Association. Way back 2014 or 2015, nagsimula kaming bumili ng tupa at ito'y 3 peraso. Wala naman kaming balak na gawing negosyo. Habi lang, parang alaga lang. Libangan lang, parang mga stress reliever, mga ganun lang. Kasi napakaano nila, napakabait nila, napakaganda kahit tupa nga yan, no? Diba? Tupa, mabait. Sila ang halimbawa sa Biblia eh. Sa Biblia. Lingid sa kaalaman ni Yusuf na ang nabili pala niyang mga tupa ay buntis, kaya agad na nadoble ang mga ito. Nung dumami na sila, hindi na rin makayanan nung nag-aalaga na brother. Dahil dumadami na? Opo, nag-decide na kami na dito sila dalhin. So ilang taon ka na nag-tupa? More or less, 7 years po. Halos 100 ka na? Sa totoo po, umabot po sila ng more than 300 dati. Paano ka kumita? Una po, sa nagtitinda kami ng buhay, ng live oh. Sa mga nagtitinda sa palengke. Hanggang natuto po kami na kumuha ng mas matataas na breed, mga Australian breed. Mabait sila, oh. Oo, mababait po sila. Barako to, barako. Napakabait po nila Kabayan, napakasimpleng alagaan. Hindi sila naghihiwa-hiwalay. Kung nasaan yung isa, nandun lahat sila. Iiyak na nang iiyak yung isa na nawalay. Hanggang iiyak din po yung marami, yun yung palatandaan na parang sinasabi niyang, nandito kami! Ilang beses sa isang taong manganak? Every 5 months po. Pagkatapos ng 5 months, palalaki niya yung baby niya. Mga 1 month ulit. Oh, more than 1 month. Saka ulit siya mabubuntis. Maghihit ulit siya. Oh, ilan ang iyong barako? Sa ganito karami po, 2 po. Sino nga po bang mag-aakala na mula sa pag-tricycle driver, then naging rent a van, nagdadrive tayo, nagsaservice tayo, mag-aakalang magkakaroon kami ng lupa na pagmamayari o sarili mismo namin. Malaking blessing. Ito po ngayon ay pagmamayari na namin. Nagpaplano po ako na mas ma-enhance pa ng mabuti itong aking nasimulan, mapaganda pa at sana someday. So aminado ka, marami ka pang dapat matutunan. Aminado po ako. Naranasan na rin ni Yusuf ang mawalan ng mga alagang tupa dahil sa kakulangan sa kaalaman. Inamag yung dayami. So sa gutom ng tupa, hindi na niya pipiliin doon kung ano yung may amag at wala. Yung amag, ito pala yung nagiging lason sa loob ng katawan nila na naging sanhi ng kanilang kamatayan. Less than 30 heads na mga Australian breeds, kung kukwentahin natin ito, more or less 700,000. Ang katulad po ng ganito mga hayop ng tupa, kambing, eh kahit ano, kahit makahiya, kahit anong uri ng damo ay kinakain nila. Kaya walang masyadong gastos pagdating po sa pagkain ang ganitong uri ng mga alaga. Ano bang lasa nito? Ito, ma'am. Sunod naming pinuntahan ay isang Gen Z na noong 2020 lamang nagsimulang mag-alaga ng mga kambing dito sa Concepcion, Tarlac. 21 taong gulang pa lamang si Jomari at pinagsasabay niya ang kanyang pag-aaral at nasimulang pag-aalaga ng mga kambing. Bata pa lang ako, nakahiligan ko na talaga ang pagtatanim o ang farming. So, noong elementary ako, dahil sa sobrang pagkahilig ko sa pagtatanim. So, nagawaran po ako nung elementary ako ng Young Farmer of the Year. Bakit kambing? Wala naman po talaga sa plano. May nag-offer lang po talaga kay Papa ng kambing. Mag-alaga ng kambing? Opo, tapos sinabi sa akin ni Papa, sakto may konti po akong ipon. Yun po yung pinagsimulan. Nagsimula ka sa ilan? Sa 3 heads po. 3 heads? Worth 11,500. Tapos? Tapos, napadami mo na. Inaral ko po muna. Nung medyo bumalik na po yung mga events dahil freelance photographer po ako dati. Ah, okay. Yung kinikita ko po sa pagiging freelance photographer, dinadagdag ko pa po. Simula ka nung mag-alaga ng kambing, anong nangyari? Nagustuhan ko po yung pag-aalaga ng kambing. Tapos sakto rin po sa course ko, yung... Anong course mo? BS Agriculture po, major in so may animal science. Ka na rin. Meron na pong konting background. So mula sa ilan? Tatlo? 3 heads po. 3 heads? Ito na, ilan na ngayon? Nasa 55 heads po. 55 ngayon. Heads, ang bilis ha. Loob lang ng 2 taon. Binibenta mo? Binebenta po yung mga bulugan na kambing. Tapos yung mga babaeng bulugan, kambing, mga babaeng kambing po, tinitira ko po para paramihin pa. Paramihin. Pero nagtitira ka rin ng bulugan? May bulugan po akong tinitira, yung pang lahi ko na po. Pang lahi mo na lang. Pero anong lahi ito? Yan po mga upgraded Anglo-Nubian po. Mas mataas yan? Mas mataas po yung lahi compare sa native goats. Sa local? Opo. Dual purpose po kasi ang Anglo-Nubian, pang meat at saka pang milk type siya. So nagbebenta ka lang ng pangkarne? Opo. Pangkatay? Hindi ka pa nagagatas, gano'n, wala pa? Wala pa po. Sa future plan po, bala kong mapasokin din yung milk production. Milk production. Tilindin. Tuloy ka na? Hindi pa po. May iba po dyan na pinaka-straight ko, tinatanggalan ko po ng bayag. Bayag? Bakit? Para hindi po, iwas inbreeding po. Para hindi inbreeding. Hindi na po malahian yung mga kapatid nila or anak. Bakit? Sige na. Kagaya po neto. Lalaki to, pero wala na siyang bayag. Para maiwasan ng inbreeding. Inbreeding. Ay hindi, ba't hindi mo na naibenta? Minsan po kasi hindi pa... tumitimbang sa mga 18 kilos. Matagal pong lumaki yung iba, kaya kailangan So, pangkarne na lang yun? Opo. Sa bawat kambing, magkano kita? Nag-average po ng mga 4,000 to 5,000 pesos. Sa ilang taong alaga yun? Pinapalaki ko po yung kambing hanggang 6 months pagka... 6 months pwede na? Opo, 6 months pwede na. Ano ito? Bakas ng kambing? Bakas po ng kambing. Yan po yung dinadaanan nila papunta po doon. Meron silang ano? Dahil kahit papaano, may kinikita na sa pag-aalaga ng kambing si Jomari. Nakapagpatayo na rin siya ng kanyang sariling poultry supply. Nakikita ko po kasi na masyado nang matanda yung farmers natin ngayon. Mawawala man sila, sino po ang papalit kung hindi tayong mga kabataan. At nakikita ko rin po na malaki yung potential ng farming, lalong-lalo na dito sa Pilipinas dahil kilala tayo bilang agricultural country. Nais ni Jomari na ibahagi ang ilang mga natutunan niya sa eskwelahan at mismong karanasan sa livestock farming, lalo na sa mga katulad niyang Gen Z sa pamagitan ng kanyang YouTube channel. Yung iba sa atin ay first time lang makarinig ng kambing na pinapaliguan. Ang pangalan ay agrizibo. Meaning po nun ay agrizibong agrikultura ng Henerasyon Z. Naglalayon po yun na mas makapaghikayat pa po ng mga kabataan na pasukin din po ang pag-agrikultura. Sa ngayon, sinisimulan na rin ni Jomari ang paunti-unting pag-aalaga ng iba pang hayop kagaya ng manok. Malayo po ang mararating ng batang katulad ni Jomari. Sa almost 2 years naman po na pag-aalaga ng kambing. So hindi naman po nangangahulugan na alam na natin lahat. So continuous learning pa rin po. So, marami pa po tayong dapat pag-aaralan at improve po sa pag-aalaga ng kambing at sa agriculture po.